Ano bang nangyari doon? Na ano mo lang, narinig mo lang yung boses niya. Ayan. Basta ano lang, huwag tayo masyadong pa ano sa naririnig natin ano. Alam ko may narinig ka eh. Kaya ginibo mo kay Tata Eduardo ano. Dalawang uri ng emosyon ang aking nadarama habang papalapit sa isla. Natutuwa dahil muli kaming makikita ni Tatay Eduardo. Malungkot dahil napahamak siya sa sariling lugar. Baldado ang kanyang katawan at may tama sa ulo. Dinala namin ng makukonsumo at gamot. Nagmamadali ako sa pag-aalala sa kanya. At sobrang naawa ako nang makita ko ang kanyang kalagayan. Si Tata Eduardo hindi na nakakatayo. Best official Lingap partner category A, Kalampitos Team. Yan mga kalingap, balik na naman po kami kay Tata Eduardo kasi may nabalitan po tayo may nangyari. Pero okay naman si Tata Eduardo. Yan. Katang nagtumang kami, di ako nagkatindog. Hindi nakatindog. Napag-alala yung nangyari ano? Ano, napagtripan lang? Nagtripan itong kapayman. Kapay. Oo, makakita mo yung kapay. Di nadadalan mo yung mga video ko? Ha? Nadadalan mo pa? Oo, paparaan mo yan. Magsuot na tayo ng pen. Life jacket natin. Kanina medium. Ay, Ha? kanina medium. Tama yung mga size pala ni. Sa mga kalingap, ayan, natupad na, natupad na. Ang suot niya yung mga life jacket para ano, para masaya. Hindi man mainit? Hindi, man mainit masarap yan, yan walang kasi mahangin. Ah, sige, sige. Saka dagdag si Medium sa'yo. Ay, XL, medium yan, maliit. sa dito to eh. XL. Elite yan. Elite yan. Is, uy, maraming, puro medium. Hey, large. Ay, medium. Buli. Medium. Saro. Yung sa'yo, Medium. medium yan. Maglataw lang. Ay, na, doon naiwan yung saro. Nang-iriwan. Okay na yan? Okay na yun. Ay, mga natin mga kalingap, Delete yan. bad news yung kayo nangyari kay Tata Eduardo. Pero sana okay naman si Tata Eduardo doon ano, kuya? At least ano, Yan. Butas talaga yung ulo ni Tata Eduardo? buta. Nalalim? Hindi man labas yung utak? Hindi naman. Dugo lang naglabas. Naku. Basag. Nagdala kami yung betadine tsaka mga gamot ano. Ano? Ha? Boss, ito. Ha? Tinamaan ng pinaluan talagang film ito. Ay, babaltik mo yan. Ha? Nadurog yung... Wala nag-aasikaso doon. Meron yun ng tangkol na. Yung... Pamilya din. Pumunta natin. Ako. Yan, abangan nyo mga kalingap. Alis na po kami. Mga kalingap, ayan, berdeng-berdeng, kalampitos na kalampitos yung bulay. Welcome back! Kulay green, ayan. Namumuti na po tayo, ayan o, halata. Maputi na tayo, maputi. Ayan. Kakagala. Welcome back! Si Pangyaw, Nax, Yeah. Gibrad, ayan, Yeah. Sagap TV. TV. Naka-live jacket. Live. Sagap. Yan. Gagamutin na po natin sa Tata Eduardo kasi durog daw po yung ano, yung paa. Yung lulod ano, lulod. Minabalit Yan. Doon na po tayo magluluto ng tanghalian para ano. Hirap magsalita. Ang hirap yung sitwasyon na babalitaan mo ng ganun. Yung tinulungan mo tapos iano lang ng ibang tao. Naku, tayo magagawa dyan. Yan, salamat po. Pati yung Mountain Dew. Pakulin ako. Yan, is sponsored by Mountain Dew. Udoy. Kasagap pa nga isa. Kasagap pa nga isa para sa
naman. May. Ay, sayang. Ayan mga kalingap, dito na tayo ngayon sa isla ni Tatay Eduardo mga kalingap. Ayan. Sana okay siya ngayon. Kung ano pa to sa ipinagawa nating kubo. At may nagbabantay naman po yung pamilya nung gumawa ng karumal-dumal sa kanya. Yung nasiraan po ng pag-iisip mga kalingap. Ayan. Ito po yung may mga rock formation po dito. Ayan. Ito po yung bye-bye kung saan ay diyan kami dadaong mga kalingap. Lapit na po kami. Ayan. Dito po kami ng isda nung gabi. Ay, maginigo. Anong pinapalit din na kuya? Ha? Anong pinapalit? Kulako. Ay, kulapos. Kulang baka na yan. Kulapos, tawag dyan. Kulapos. Ang binibili niya kulapos ano? Kulapos. Ay, kulapo lang. Hindi kulapos. Oh, may sumugod na saro. Ayun. May masundo. Pangunahing hanap buhay dito mga kalingap ang pangunguhan ng kulapo. Ayan. Ginagawa na pong rubber yan. Kulapo. Ginagawang rubber daw yan ano? Rubber? Rubber, ginagawang rubber yan. Kulapo. Ay, oreg. Pagkain ano? Tumigil ka. Ayan po, maraming kumukuha. 11 pesos. Dati po nung pagpunta ko dito, 3 piso lang po ang kilo kaya halos walang kumukuha ng kulapo. Ngayon po nagtumaas yung kilo ng kulapo kaya marami nang kumukuha po mga kalingap. Oh, ayun may mga nagpupuro Galit na galit. Hello! Yan. Kukunin po ay daming sira tsaka balaw. Hila. Arya! Ang pinakamalakas sa buong mundo. Oh. Yung bagas. Yung bagas. Pag naano na yung karne na ulo din, nagsabi na yung Eh mga kalingap, andito na tayo kay Tatay Eduardo. Sana nilito ng tubig kaya. yan naman yung yung sitwasyon niya. Para mabigat. Malamig na. Ayan po, sana okay na ngayon si Tatay Eduardo. Kasi sabi daw po, durog daw po yung buto dito sa lulog ano. Oo. Durog tapos Bangguran. butas yung ulo. Kaya may butas. May dala tayong medical kit. At may pinamik para hindi magkirot yung sugat niya. Saka betadine. Ano, betadine. Takbo. Pakaya na pangyayon yung chinelas ko. Saan natin na pwede? Kaya ito pwede pabuhat mo. Ha? Pabuhat. Yun, yung si Jojo, yun yung dudamanan natin. Sumusuka ng dugo. Hindi, yung bahay nung magkataid ni... Ando si Tatay Eduardo ngayon? Oo, ayan o. Kala ko nasa kubo. Nandun nga. Ano? Wala sa kubo ni Tatay Eduardo siya? Wala. Nandoon yata. Ando ngayon. Oo, ayan o. Pwede ko na ito baba dyan. Lang. Doon natin dadalhin kay Tatay Eduardo. As yung kabang ito ngayon, papana. Dumanda, sa imo. Ano okay na? Nagmala na ako. Binigay mong ano, gelatin. Hindi pala pa kayo sa baboy. Binigay, ginagawa ko lang gelatin. Ha? Tayo muna. Nagbuhat po si Jojo. Ang pinakamalupit sa malupit. May dala tayong kunting grocery. Ayan. Dala ni... Ay. Maluto tsaka karne. Dito po tayo mga kaibigan.
Puti. Madudulas pa. Ang mga tao dito nasa labas. Nagkukulapos. Nagkukulapos. Kulapos. Udoy, nagbading. Udoy. Natumba si Pangyaw, natumba po. Ayan, yun pamagat nyo. Anong nangyari tatay Eduardo? Pinugbog daw? Ha? Pinugbog? Ha? Hoy! Ano na ba? Diyan ka na nabudo. Asa? Ang maraming bagat. May tama ka sa bayo? Malalim? Diyan ka na nabudo. Mana patin bulong. Bulong ng bulong. Kaya, Di paano maalisin yung udo mo? wala pa tapo. Sino? Yung anak ng tapo. Di na mamarong ka dyan, Dayman. Hindi mo kasi tukaw. Tukaw. Nako. Ano ba nangyari? Ha? May dala kong bigas. Ay, makakawala ko pa naman pala. Ang masama niyan, tuloy ka na tayo, Dayman. Hindi mapuputol ng bitis. Ha? Kasi crack ito. Ah, crack. Puputulin daw yan? Di man namaga. Mas makulog. Nagkumain ka na. Inom kang may, nasa ng gamot natin. Rulis. Itong kabanga sa imo. Itong kabanga, ipamigay mo sa kasama dito. Yung tumutulong sa imo na. Ito sangkap sa luto tayong adobo tay. Ano? Kape. Nagkakape ka pa ba? Kumusta? Lago na pati ang buhok mo. Hindi yan. Patingin tayo pa yung Gunting ka dyan, Jo. malalim. Magbabulo yan. Sabi, labas daw yung utak nyo, nagtitibok-tibok daw yung kitang-kita, Dayman. Ito lang, tama-tama. Yung fake news. Bali ito yung busoy. Kailangan mo ng panali ito. Mahigpit. Alam mo yan? So, bitadain, tataktakan mo yung sugat mo. Ha? So, kumain ka. Ano tay? Siyempre nagagatas ka? Huwag kang palakas yan. Buto. Payat-payat na tatay talaga. No? Bawal ba sa'yo sardinas? Bawal? Ay, bawal. Bibigay mo na lang sa ano? Ito. Kain ka? Tayo ano? Nung pagkasabing pumunta ka agad kami dito. Yun ang nagsasayin sa akin. Sila? Marcelo. Marcelo? Hindi nakapangisda ka pa naman. Dati. Hindi na. Ko. Malugan ang pating. Buti hindi wala mo parang yung higaan mo ano? Wala. Di ano, at sinasahod mo lang sa yung udo mo. Sinasahod mo saan? Sa damit. Damit? Tapos tatapon na lang. Ano, mapadala tayo? Mapadala ka sa ano? O kaya na? Kaya na? Pagupitan kita sa sunod, pagbalik ko. Tago na naman ang balbas mo. Ito, gamot mo baka mawala. Ano mo? Gupitan ko ngayon. Ito, Vicks mo. Ha? Gupitan ko ngayon. Hindi. Wag na dak, wag na. Kasi magkuha pa ito, sariwa pa itong tulog. Sariwa pa daw yung Sabi ng doktor, wag daw ganun. parong-parungin mo. Hindi, mas maganda nga yung... Parang yung... Ano ka lang ganun kasi ano. Parang Nga susunod na kwan. Nasisingaw. Oo, sisingaw yung sugat niya. Kagan. ay pwede makasingaw. Pasingaw Hindi, may mga kasingaw yun. Gupitan na. Grabe naman tayo ano. Kalbo. May tama ba sa payo yung tumira sa'yo? Balita ko daw nagkukulap daw ngayon doon sa tabing dagat. Ha?
May diferensya rin ang pag... Ay, kayo pa yung nag-asikaso kay tatay? Hindi sila ano Ay, yung kamag-anak din ng ano? Yung tatay niya. Anong ginagamot yun tay? Galing pa rin ko sa kwan. Yung kaubos lang yung bulong ko. Yan. May pinabi ka rin? Ko, Ngayon ko na naalis mo ni Iding ano. pagkakita ko lang sa'yo. Okay. Ito yung ininom mo, kulak sa silin. Mabisa naman daw to. Sabi ko na bigay. Saka nabili niyan. Galing sa center. May center dito. Doon ako sa center sa kwan. Sa Balaton. Kain-kain naman na lang yung Skyflix ano. Yung kamanggat ay bigay sa'yo yan ano. Naku. Paano tayo niyan? Paano tayo niyan na-asinso? Ano tayo? Pero may pag-asa ka pang makalakad. Ha? Sa lalay. Ha? Baka yung isa, baka sakali. Yung isa. Ano daw? Kasi parang may tama yung kanya. Balik siya. Wala mang ano yung wala ka man nararamdaman sa payo mo? Ha? Ano ba nangyayari talaga? Pinukpok ka sa ulo? Oo. Kumakanta-kanta ko yung mata. Videoke, nakanta ka ng videoke. Ito, dito lang sa kwan. Ganun. Tapos, pinagtripan ka. Panggastos-gastos mo. Ano? Huwag mong biling alak. Ha? Kalingap. Mayroon ko dito sa kasaing. Sino? Binabayaran mo? Kain. Dito sa natutulog. Ang sisan ko. Lalaki, babae? Kala ko babae. Dapat siya magluto-luto dito. Pumunta ka ng ano? Ng Batangas? Oo. Nakakawin kalagayan mo tayo. Buti nga may pinagawang ganda ng ganito tubo. Ano? Kapag tumitingin kay Tata Eduardo. Anong ginawa nyo nung ano? Parang wala lang yung tumira sa kay Tata Eduardo. Ang mayo sa labas ng labot. Nagkaroon kasi ako. Ba't pinamala ko ito? Walang. Batiron tanong yan. Pero nakakaulay naman. Iyo, kaulay mo na ito. Ko. Batiron tanong. Grabe sa tatay, uta mo. Sige, saing na kayo, saing. Jo, kunin mo tong ano sa inyo ha. Yung kabangan ito. Yung kay Tata Eduardo, yan na yan. Ito, kuha ka ng kabangan mo dito. Itong iba pamigay mo. Ano? Ha? Sa inyo yan. Di mo makasap na. Nagasusukan mo. Adi pag sa kupon may nasanay ka. Sakop mo na lang. O sige, sa inyo na yan. Isakop mo na lang. Ano? Ayan. Sakop niya na lang. Ano? So, kuya may ide, so termos na saro. Igay mo kapag initan na sa tubig ta kung kaya mo man magtaga-timpla may mga gibo kami. Iya. Iyo. Pag initan, Init na lang. Kaya naman ni tatay yan. pag initan mo na sa tubig. Wag lang pag-initan sa tatay. Nako, hindi pita pala ping ko. Wala duman jerum. Hindi pala piling ko. Buti nakakagalaw naman. Okay. Rarahan. Ito isa. Ay, Ito isa. Hindi masyado. Kasi ito Makulog talaga. Busan natin bitidine. Tanggalin mo tayo yung saglit. Alin? Yan, para madaling gumaling sugat mo. dapat may dim pag tagahugasan ta malinig siya. Kasi may pasak ko. Ako ko takay ko di may pasak. Hoy, ikaw na lang magtatak-tak. Kunin lang. Ikaw na lang. O sige, ayun o. Dahil magpasak do ka. Malalim ba? Ito, sa tama niya. Durog ang buto? Di man. Durog ito. Durog. Pag tinatapak mo masakit. Ito mo, makuha siya, masusulit siya. Kahit siya durog. Kasi pinapalan ko Kaya yun. maganda. Gusto mo magpadala sa ospital? Hindi na. Ha? Kaya niya ba? Kaya pa? O tayo, buhusan mo lang ng ano. Hindi man mapdi yan. Alam mo naman, betadine. Para gumaling agad. Dilinis ito. Hmm? Ako na lang. Ikaw na lang maglinis. Ano? Tatay Eduardo talaga oh. Namiss mo ko tay? Ha? Talagang inintay mo ako dito? Yan po na. Kaya ko na. Talaga nangingisda pala sa tatay dati ano, na marami na huli ano.
Itong dalawa, dalhin mo na dyan sa inyo. Bahala ka na muna kay Tatay Eduardo na. Tapos, lagyan Manaw ko manang. yung konti. Okay, ano na. May ide, isarap it mo sana dyan. Saray mo na, te. Kuya. Kain ka na tayo, may ano tayo dyan. Yung Vicks mo, amoy yun pag nahilo-hilo ka na. Ano? Uminom ka na may pinamik. Sige na. May ng kulog dun. Wala nang kulog masyado. Yan din mo ka. Pagtimplo. Hindi ko na ako katimplo na. Ikaw ba tiro mo sa iyo? Ha? Eh. Dahil pag susarap mo na dyan, termos dyan, daron igdi. Ito kape mo. May sukal na dyan. Yan, ano yan? Ito, Ma, lumaan na ano. ha? Sa iyo mo ang pagtaga, luto ang pagtaga merendala. Iyo. Yung laki may merendal. Almusal. Ano tayo? Pwede ka man yan? Beef yan eh. Pagbilis ng tubig. Ha? Pagbilis ng tubig. Hindi, ano, lulutuin. Hindi ko naluluto yan. Hindi, pwede man yung ano lang ng tubig. Yung isa may Babad mo na lang ano. Basta mainit na mainit. Ano tayo? Magkano naman kinita mo doon pag trabaho mo sa Batangas? Wala din. Hmm? Takas mo kung yun namin doon. Ah, hindi ka nasulduan? Hindi. Tumakas kami doon. Tumakas kayo. Anong nangyari? Kasi marami ng utang yung ka namin. Kabo. Ah, kabo. Ano yun, mais, tubuan? Tubo. Malang maganda daw yung trabaho doon. Puta ko. Bakit kayo tumakas? Wala nang... Awan, marami ng utang sa kwan. Ay, nadamay kayo. Di ba, paano ka nakapunta rito? Walang pamasay. Wala, lumakad ako. Lakad hanggang mula Manila, Batangas? Totoo yan? Bali, 9 na araw kong lumakad. Sanay ka sa lakaran tayo. Hindi ang ginagawa pag na ano ka? Na tutulog ka na sa tabi kalsada. May nagbibigay ng sa akin. May nagbibigay naman. Pag nagbibigay sa tandaan, tulunda. Pero pinilit mo talaga ditong makauwi. Kasi alam mo naman babalik ako, di ba? Sabi po sa'yo, babalikan kita. May nakasama kong kwan. Taga Samar. Tatlong araw din kami nagkasama. Nasa Samar na ngayon. Kung ko lang, nakauwi sa Samar. Diyan na kami sa nagkakwanan. Kita. Nagkaswayan. Hindi ka man lang pinapasakay pag may walang nagpapasakay sa imo. Hindi, nung bigyan kami nung kuya, nung isang restaurant, ng 500, sabi ko na sa kasama ko, sumakay tayo. Oo. Bago mag-abot ng kuyan, dito ba sa kwan. Sumakay kami, nakabot yung naga, sabi ko lang yung 500. Sa bus kayo sumakay. Binag kami sa terminal ng naga. Tapos dito sa Naga, naglakad ka naman punta rito. 9 na araw nilakad natin doon. Yung kasama ko naman galing namang kwan. Galing din sa Bulacan, bali pang lusid yung araw ng Lakaw. Laka din. Ba't di ka nagsabi sa akin na pupunta ka palang Batangas? Kasi walang dito, yung walang hanap buhay na yung inupiran ka. Tapos pagdating mo dito, walang asahod. Pagdating doon, Wala ka kahit 5. Di sinasahod naman kami pinapabalik kami. Kung lang, 500 sa bawat journeys. 500 pesos, isang linggo? isang araw. Hindi, about biyernes, isang linggo nga. Oo. Tuwing journeys naman kami pinapabalik. Kaya yun, naisipin mo bumalik na lang, naglakad ka na lang. 9 na araw, 100 Yung pesos. pang-ulam sa amin pa. Yung bigas sa kanila. Doon sa 9 na araw na yun, saan ka nagsakay? Sa Quezon? Wala. Wala po. Dito na sa may malapit sa kuyan. Naga? Ligo. Del Gallego na. Anong dito mismo sa loob ng bahay o sa labas? Pista ba dito nun? Hindi. Yung bagong pista ng mga... Hindi man kayo nagkagalitan o napagtripan ka lang? Trip lang? Ay. Disimula ka yun. Ngayon pa lang. Pecha 18? May, oo. Isang linggo. Buti hindi man na mag-atay. Ibig sabihin okay yan? Okay yung pa niya? Hindi mamamaga yan kasi buto yun. Ay, kita Hindi, kahit buto yan, yan sa laman? Kasi kung may talagang Yung laman niya, wala nang kuhan. Yung Buto yan. buto lang. Tamang buto niya. Hindi, dama yun kasi bago kang... Wala man itong
pag matanda na mahirap na magaling. May Pero kaya pa makatayo tayo, kaya pa yan. Pag gumaling. Isang buwan. Babalik-balik ang kitid tayo, ano? Kamawalan pag-asa tayo, ano? Anong inulam mo ngayon? Ha? Binigay. Di paano kung wala ka ng damit ng pambalot sa udo mo? Hindi naman tatay. Ha? May isang linggo pa ito. Hindi, yung pag naudo ka. Pag kumahayo ka ng damit. Dakol dyan damit. Marami na akong dalang gadget para sa damit. Pagbalik ko tayo, dadalang kita ng Arinula. No? Ay, hindi na. Magaling nito. Pagbalik ko? Kasi sariyo po kasi ito kaya hindi ko magalaw siya. Makatayo siya pero Oo. hindi makakalakad. Pero dapat may CR ka pala dito, ano? Pagkalakad ako ito may lumpuan. Saklay. Sige, pagbalik ko, bigyan ka sa saklay, ano? Ba't may sinturon pa niyan? Kasi pag di ko na uunat siyang kuyan, Mm. pinaalala yung Oo. sakit. Makulog talaga masyado. Ngayon hindi masyado kaya nakainom kami pinamig ka na. Basta linisan mo tayo yung sugat mo. No? Palinigan ko na lang ito sa pinsan ko. Yung Sa kalig. kamag-anak nung bumanat sa'yo. Anak ko, ipapukutan sa akin si Fred. Anak mo po yun, yung tumira? Hindi. Sino yung mga dati tinitulungan ko ng Nag-ayot kaan. Ano po nangyari? Ang magurang kaan sa diri kong tao. Oo. So aki yung minuyot sa iya. Taribong mga so aki ang bitok nan. O ini, ang pangyari ka ini, mayo ini ka ano. Walang kaalam-alam. Mayo ka alam. Ngunyan, kinastan sa payo, tapos hindi. May something yung ano, may... Iwang ko yan, hilang, kaya araw ka nang yan. Di paano po yung pag... Mayo man, dahil man pati si Idi, namang ang mga tao pag ayaw, tatamarayo man so, mga tao di. Ang ini... Sa pukurula po. Ang pag-iisip ko tayo, baka hindi lang si Tatay Eddie yung gawin sa kanya yan. Dahil mayo man siya ng kano-ano, mayo man kanan, basta ang hapot yan, si Idi, kinuman sa naka-baogay dyan tapos hindi. May kasalanan si Tatay, ano? Di paano yun tayo, alam ba, sinumpong siya, baka ibang tao naman yung biktima niya. Di mang... Adit, ang pinyo. Yung pinyo ito? Kawawa naman si Tatay. Adit, yung pinyo yung kabo namin dumaan. Kasama na pagtakas, pati kabo. Kasi kung hindi kayo tumakas, wala pa rin bayad yung ano nyo. Wala eh, kung kami. Wala. Binibigay pati kami doon sa tubo, yung tubong nga Pero may pagkain naman kayo. kumakain nga. Binibigay na sa tubo yung kuan, mga duot. Samantalang sa yung mga pisabing Yun ang pinakasweldo nyo, tubo. Tapos binibenta nyo rin. kinakarga, may kuan kami may kwintada din man sa kuya, may opisina. Sa purkarga kasi kami. Puro tonelada ang tonelada. 200 ang tonelada. Ang sa kasada, yung isang truck, kumakar kami ng Kahitan ka namin tayo mamaya. 20 city tonelada. Naku, tagal ko yan ano dito. Kung di ka sana umalis tayo, na dito ako sana. Umalis ka pa eh. Kala mo hindi na ako babalik. Ito tay, pag gusto mong talian, ito. Na, talian mo na lang. Ano? Yan. Pwede mong bendahan yan para mag ano. Mapasok na kung tubig. Iya. Ikaw nang bahala dyan. Makakalako ka pa naman oh, kasi hindi man na mag ano. Sa oral daw. Huwag ka lang kumain ng malala. Naglupos na nga ni. Dati maga yan. Dahil ko magkakaning sira na itong ano. Dati maga ano. Yung dati maga-maga yun. Ayan. Maibong kayo ng kuya. Kaya na nga, so kaya naglupos-lupos na. Nagpupos ano. Magaling na. Linggo pa lang yan. Mga sa linggo. Baba na mo lagi ng ano, yung tubig alat baga, yung kuha ka ng tubig alat. Agat. Oo. Basta nagdakulay ini oh. Ang sumiro pa sa Yung hugas-hugasan mo tayo ng tubig alat, malapit lang naman tubig alat ko. Kahit isang galon lang ganyan. Ano? Ito lagay nyo na lang itong tubig. Ano? May bubon pa naman yata dyan. Ikaw na bahala kay tatay, ano? Tsaka sinabihan ko lang si Jojo. Ano? Wow, ano naman this that. Tagal natin din nakita, no? Naglakad ng 9 na araw. Buti hindi ka na nagpalaboy tay. Ayaw mo na.
ayaw mo ng palaboy. Talagang pinilit mong makarating dito sa Sibanban. Eh, pamasahe mo naman, paano na yun? May pira ka pa naman, Oh, ito wala. nakisakay ka lang. May nagpayag naman. Sumaoy ka, Ay, dito, pamasahe. gura, ano? Sandaan. 100. Pupunta rin ito mismo sa Sibanban. Pagkalis ko sa Bulacan, nagbibiro ng pira ko 500. 500 na lang. Lakaw mo lang. Kasi libo kaya ang ano, pamasahe no? Hindi ka man papasakayin. Ako dito, 500, walang bawas. Paglag pa yun. Tapos may nagpapakain na lang sa'yo. Oh, pag may nagkuka na bigay sa akin 100, 200, pagkain, Nahirak man din. sinilas. Chinilas. Kasi masakit sa paa pag walang... Wala sinilas. Iyo. Pero nabutan kita, wala ka chinilas dati. Nung nakita kita nang... Hindi ka na sanay. Hindi na. Kaya ako na dyan sa Maro. Ayan, basta labang ka lang tayo, ano? Kaya sa luwa sa amin. Meron pa yatang... Ilan bang nabili ko? Yung Skyflex lang. Meron pa dyan. Kape. Kung gusto mong wala ng ano, yun, diretso na timplayan tayo. Yung kape. Ano? Yun na dun, no? Ayan. Pwede yan sa'yo tayo. Kasi baka naman yan. Ano? Huwag lang sardinas. Bigay mo na lang sa kanila yung sardinas. Ano? Ayan, kasad. Para lumakas ka tayo, may gatas dyan. Ano? Sana makabalik ako dito tayo. Nung nakaraan pa sana nandito na kami, may dala kami maraming pagkain. Mga 150 pieces yun na pagkain. Bibigay namin dito yung manok tsaka spaghetti. Kaso wala kami nasakyan, kaya balik ulit. Pumalik kami. Dakol pa naman sana ang aki dito. Ano? O, sige tayo, dyan ka muna, ano? Ulay-ulay muna kami dun. Mamaya pagupit ka para sa yung sugat mo, malagyan natin ng betadine. Pero hindi naman masyado makulog na ngayon. Sugat mo sa ulo. Yung ano, sabi ko, Ano yung bala ka talagang patayin? Tim. Pero hindi pa, parang hindi siya papatay kasi inisip ko, pag inilot pa, agawin ko ng armas. Hindi naman inilot. Ano yung armas kahoy lang? Matigas. Sino ba yung isang talagang pakulim ako? Katawin. Matigas yung ano. Yung pang-anim. Nagulat ako sa balita. Kaya ko pong agawin ito sa anim. Buti na dyan si Denise. No? Sige, luto mo na kami dun. Ano? Para makakain. Ayan. Ano na, kasalan na. 2 kilo yun na ano. Mahal ang karne dyan. Yan po si Tata Eduardo. Kakain tayo ng ano? Ng adobo. Ngayon ka lang ulit makakain ng adobo. Ano? Yan na. Ano yung kwintas mo? Ha? Ginibo mo lang? Takip bagay ng emperador? Ano? May cross ako dito. Gusto mo palang ganyan ano? Huwag bilang kita ng ano, rosaryo. Nasaan na yung pala yung rosaryo mo dati? Tinago mo lang. Sayang ano, gusto mo na sana magtrabaho ano? Pero hindi ka man galit doon sa nagdali sa'yo? Hindi man. Bait, sobrang bait mo, babanata nga pang ganyan ano? Nagpapalaba ka na lang ang damit mo. Sunod bilang ulit kitang damit. Natin. Bago nangyari sila. Ah, naglabas sa'yo yung dating naglalabas sa'yo nun? Hindi. Wala na yun dyan? Wala na yun. Nasa Panama. Manila? Umuwi na? Kinuha ng asawa? Pumunta na sa asawa. Kasi doon nagtatrabaho yung kwan. Hindi, wala na doon nakatira sa bahay niya. Wala na. Makulog talaga. mabayaan ko muna pa mo. Tami, Sige, sige. badi atong sukula po din sa palawod. Kami na lang. Salamat. Daron, Kunin mo na lang saro. Ano? may day paluwasan mo yun. Kunin mo na. At sana pa. Sige, sige. Ito po yung pinagawa nating kubo-kubo kay Tata Eduardo. Saktong-sakto lang sa iyo. Tayo.
Hmm. Masaya ka tong nagkita tayo tayo. Sumaya ka ulit. Kala mo hindi na ako babalik dito, ano? Ano yun, ano pinapapahid mo? Plastic? Lagay mo ng betadine. Ano? Lilinisin ko ng Alinisin mo muna. may Alisin mo na tong ano? Ano ba yan? Ito? Kwarta? Yung kwintas? Kwarta yan? Ah, may butas na 5? piso. Ha? Piso? Ayun. Ikaw gumawa? Asikaso ka naman dito tayo. Hindi ka pagpapabayaan ano. Buti hindi man nabalik dito yung bumanat sa'yo. Hindi na dito din. Ha? Punta rin dito pero hindi naman. Wala naman. Parang walang nangyari. Ano sabi sa'yo? Hindi humingi ng sorry? Humingi ng pasensya. Naghingi ng pasensya? Tinitinay sugar na yung ano yun yan. Para makulaman naman. Ha? Tinitinay lugar ko sa kulog niya. Sa kulog. Ang sabi mo kulog niya? Kulog. Tapos makakahali na siya. Tahali na. Buti hindi ka ano. Yung sinugundahan, di naman. Hindi man lang nagsisi sa ginawa niya. Hindi naman masisiyo kasi nagtama. Yung payo ano. Ayun. Lagyan mo tayo betadine ano. Linisin ko masasya. Dapat nagbil pala akong alcohol. Ano? Para pampalis ng ano, hindi dapo ng langaw. Bakit wala man dito langaw ano? Linisin ko siya mamaya. Papayil ko. Para sa iyo. Mamaya kakain tayo tayo. Ano? Namis mo siguro yung paborito mong ano? Adobo. Di ba nakakain tayo sa Naga dati? No? Restaurant, ano? Ayan. Andito muna ako tayo. Ito na pala nang. Lulot ako. Ayan. Para kita ito Eduardo. Iyo. Para makatikim ng dinuguan. Ni Libre. Dinuguan. Ang dami niyan, ano? Tingnan mo. Ang init kasi no. Yun na po. Parang kulang sa tuyo. Teka lang, ano na muna. Teka na. Ha? Paano ko na muna? Kasi mahirap na mag-asip. Kumain na si Jojo. Tatitira Ayun pa. na lang. Ayun. Mauwi na lang siya mamaya. Dakol mo aki oh. Saro. Dua. So, ano po na kaya? Kukula po na kaya baka magabay. Ayun. Aki mo to gabos. Nagana na ulit yung solar nyo? Yun na po. Naghiram po kami ng ano. Bak. Magkano buwan-buwan ito? Ayun na si Solar. Pati cellphone gumagana? Oh, nag-charge. Wala mong ano? Walang ilaw. Ay, bago to. Ano? Alam mo, Ay, umaurag ano. kulay puti pati. Box lang pala. Goodbye. Solar lang ni. Inverter. Pati pag-charge sa cellphone, pwede. Ayun. Ayun, nagka-charge pag... Malakas man sa ano. Pwede maglagay ng electric fan. Pwede maglagay ng electric fan. Ha? Pwede. Pati TV? TV lang. Ilaw lang talaga no. Ayan, TV, tatanggalin lang lahat. Ilaw. Mahurag man Yung pala. Marcelo, dahil pagod na maranggi ni. Ako nangurog to. Yun na naman. Si Marcelo. Yeah. May ano man dun, may adobo ano. Adobo sa toyo. Masarap yun. Lasang karning baboy. Nasa gumutay. Andaman. Doon mangyayari. Doon para guys dati. Dati ko. Mainit na tayo. Garo mainit. Kailangan talaga magpagupit ka para presko yun. Ang sabi ko nga ni, magpagupit siya. Sagod ang barbas na. Pati yung balbas, ahitan niya. Ay, ito ang barbas. Maya maya, makakan muna kita. Ayan, asikaso ni ano. Ito baga may mineral. Baka hindi masanay si ano no. Nang hindi mineral. Ay, nag-inom si ng tubig. Pataba ka tayo ulit, ano? Magpataba ka ulit.
kalingap, nasa gitna kami ng ang karagatan ngayon dahil isla ito ng Sibanban. Ayan. Hindi po nakakarating dito yung mga kandidato. Kasi kung nakakarating po dito, marami pong paskil ng kandidato dito. Almost kami lang po ay nakakapunta rito mga kalingap. Ayan. Saan? Hilaw pa? Okay na yan? Tara. Lalagyan pa ng udoy. Nabigyan po natin kay Tatay Eduardo yung adobo. Anit-anit pa. Karakanan na. Kaya mo na. Kaya, karakan. Tay, may kutsara ka dyan? Karakan mo muna dun. Mainit. Yan, si Tatay. Masarap yan. Malambot yung karne. Tubig ko ka na lang dito. Nasaan yung tubig dito? Ay, kirodan. Sige. Ako yung nakunoy digdiki. Ha? Kaya mo nang maisap na naman. Sige. Bigyan mo na lang tayo konti. Ano? Ay, bala ka na tayo. Kain mo na, kain. Sige. Sige. May lam. Ayan po yung manok. Nasa tabi po ng para daw madali mapisa. Ayan, pinoproteksyon na niya po yung manok. Ay, yung itlog. Oh. Ay, bagong labas na yung isa, ano? Nagluwas, ano? Kaya siguro na mapakaliad eh. Kasi ba ko nagkakatong dyan, sakat na dyan, di ba nagkasagat ang init. Mapadaram siya dyan. Baka maluto talaga to, lapit sa apoy. Kaya mga kaling. Makulugon talaga tayo. Hindi ka man naghibitay nung ano. Ang gugupitan po ni Nax TV. Naubos mo tayong maluto mo? Pero dahil natakta naman ng gunting. Tiro at yan. Ayo. Saan mo? Baka matamaan mo yung ano, sugat niya. Si Mara nga nagkuyanan. Ahin mo ng pisa pala pa pwede. Yung po ginapitan ni Nax TV. Di pa mainsa. Ay, nasaan cellphone ni Nax? Yan. Tarong alam. It's cellphone niya ni Nax. Kakapula po. Magkano mo kinita mo na tay? Nalapa. Labo itong pula po kong ito. Ay, walang, paano mo na? Pabenta mo na sa iba? Hindi kaya? Nakasako na. Bali, isip na sako na po ito. Sayang, ano, magkano sana yun? Pero sa ito, bungkay ko na 3,000. Wala dyan yung sugat mo tayo sa gilid. Tiro pating atian. Kawawa talaga sa naglakad ng 9 na araw. Kakapula po nga. Kahit sa inom-inom ako. Labang ko na. Sabagay, sa kaso ka naman yung ano, Iyo. tatay na nag sa'yo, ano. Mabuot man. Naghinga ng pasensya. Putik na ba ito? Dapat kalbo na. O, kalbon mo na. Para presko na tayo. Halik po talo ng buhok ano. Iyo, garong ababa. Tama tayo, tama. Mataba ka kenta. Kahit huwag mo nang anuhin, kalbon mo diretso. Kahit ibabaw. Kuya sana itong bak na kalbong masyado. Hanipis na. Yung barber. Barber. Tini kalbo. Kalbo na simi. Talong kuya ng grabe ati-anta. Dating suba. Nasa gilid yung tama mo tayo. Sa ano, malaki. Malaki. Anong natahi? Tinahi yan? Dinala ka pala sa ano, doon tinahi. Hindi nalaman sana yan. Dito sa Sumaoy. Balaton. Balaton. Meron doon ano, center. Pigtay pala. Anti, may balaton dito nangyayari. Ano? Buti may malapit naman pala ditong center. Ano sabi ng doktor? Babalik ka ito doon. Babalik ka doon. Para tanggalin yung tahi. Saman. Buti na ano nyo no? Na dala nyo agad ano? Hindi na agad. Nakamotor lang. Ay, yung motor mo ginamit. Hindi yung batlog dahil malaki-laki yun. Dahil man pala nagmamahal dito kay tatay. Nakaservice din tayo sa Maoy. Tay,
Sabagay tama sa payukan, mahina pa ngayon. Nung malaglagan ako sa balaton, lubong din ang Sabi ni Dennis lalim daw. Kita daw yung utak. Tapos nagalaw-galaw pa. yun nung dahil ko nung hospital ka ito. Ah, Nahulugan na din ako na sa prahan. Na itong dako na ko sa kanila. naka-recover pa. Malakas ang resistensya ng tatay, ano? Kung nga na magpadarati, tatay ko rin sa ano, Sa ospital? dahil kaya pero ako, mabuti na yung sigurado. Iya. Buti na tahi man pala. Tapos pinapainom na ng gamot. Di wala na siyang gamot. May inda kung iba pa. Yan nakakuha sa kuha pa yung ano. Sila nagreseta na. Lubong ko ano. Yun, tama. Buti may mga butika man dyan. Ikaw ah. Kapag pagkakanya, tig kapagtang. Sinuwa kong kay Manong gagadanan na. Yan, sana may mag-sponsor kay ano. Kay Tatay Eduardo ng bangka, ano? Motor. Matay. Laking ayahin tatay niyan. Kahit mag-ano na lang yung pasada, ano? Kargaanin ko na po. Sergio. Kahit tao, ano? Marunong ka mag-drive ng motor, tay? Ah, marunong palang mag-drive. Dati na ako. Mga kalingap, sa gusto po mag-sponsor, Dito na oh. buhok, pwede na. Abutin man magkano, tay? Ang motor. Pag yung malaki, Pag malaki, magkano? Ano? magkano daw? Ano? Malaki. Araw ka tikiting ito. 100,000 na butan. 100. Oh. Ba na bangka? Second hand, segunda mano yun? Sama na Brand new lahat. kapati mga ginagawa. Ah, brand. Lahat na. Mahal din pala, ano? 100,000. Mapandar ka na sana. Pero buhay-buhay ka na pag meron ka na yan. Ano? Kaya kong hanapan sa dagat eh. Pwede mangisda, ano? Pamusit. Tapos may kaibang chicks si tatay, no? Nasa gilid lang, no? Udoy. Pamusit. Ano pa sa lawod? Cuma ni diri kayo doon eh. Kasabi. Ay, madali ako dito. Sunod tayo ng pang-ahit. Ano? Mura lang naman yun. Bunting. Di ba may isang pato sa Google? Eduardo Ferrer. Kamusta tayo si Pacquiao, tay? Ang kalaban mo, tay. Nakalimutan mo sa ano. Hindi mo nahamunin. Paano magkahamon yan? Kampang ko yan. Baldado. Pacquiao. Kahoy lang ang magkabalda sa imo. As pag ano. Dapat talaga masagad din, ano? Yung, Puti. dapat yung ginaganon. Yo. Mindit. Kapag sa mga Uy, humali-hali ka dyan. Mainit. Wisit. Humali ka dyan. napabayaan ko sa hanap buhay. Sayang. Wala daw ako kukula ko. Solo ka lang dun. Ikaw na napunta sa dagat, gitna. Hindi na. May dala ka lang sako. Yung gulaman mo tayo, nabenta mo na. Binta na yun, inabot ng kwan. Bagyo. Hindi yung libo. Na magkano kayo dun? Nagit ng 4,000. 4,000 din. Hati kayo ni Jojo. Malaki rin. Iyo, malaki Hindi din. na lugi. Ilang buwan yun? Magit para na itong Hindi size naman si din. Jojo sa ano niya. Kasi Katabang niya. nagkating kami doon. Mm. Tapos nung malapa na, surang with 2,000. Seaweeds yun, ano? Ano bang ginagawang seaweeds? Alam mo yung ano pala. Gulaman, ano? Gulaman powder. Yan, ano? Pa-powder pa yun, ano? Powder. Ayos na. Yung 6,000 malaki rin. Pagbalik ko, sana makabalik kami ulit dito na tayo. Yan. Sa gusto po mag-sponsor ng bangka kay tatay, oh. Yan. Ilang taon na nga tayo? 60. Senior ka na, no? Mga 69. Ano? Dali pa. Wala pa. 61. 61. Kang isang November ako nag-60. Laki ng pinahit mo tayo. Ano? Puta na si Jojo, pet. Si Jojo, baga pahit na rin. Magpayat ang papay ko yun. Sukla po. Yung kula po nakapayat, ano?
Yung pag nahawakan, mapayat ka. Mm. Minus 1. Ibig, bigla akong kukupos. Pag nakagaw, minus 2. Ayun. Buhay pa ng kapalit. Ayun. Kaya nga ba tinarap kulapo? Pag nilagay mong S, kulapus. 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 Maluya pang kita sa Ayan. Yay! Kaway ka tayo, kaway ka. Ayan. Dito, ngirit, ngirit. nalapa kaya. Hindi ganun. Plus na. May Kaway ka. Yan. Ingat ka dito tayo, ano? Huwag kang pagkapagutom. Kaya dapat pag may Ano? kasi naman ko. Huwag kang magpapayag na, ano? Na hindi ka sukusuhin nung, ano, nung bumanat sa'yo. Ami isda. Tay. Inihaw. Isda yan. Tay. Gura. Tingin ka sa akin, tay. Kuya na may gumawa. Yan. Babalik kami tayo, babalik kami, ano? Huwag kang mag-alala. Huwag kang umalis dito. Ano? O sige, ingat dito tayo. Yan. Huwag kang mag-alala tayo, ano, basta pray lang lagi. Huwag kang papayan sa sarili mo, gagaling ka. Ano? Okay na, magaling naman, ano. Talagang may ininda ka lang ng pirot. Na makakalad ka mga, ano, bango ng isda. O, sige tayo. Ingat. Ingat. Ano? Yan mga kalinga, pauwi na po kami. Yan, okay naman po yung naging kalagay ni Tata Eduardo. Yan, nagpapagaling na po siya at suportada naman po siya ng kanyang kapitbahay at kamag-anak. Yan. Nakarating din sa wakas. May kakausapin tayo ngayon yung magulang nung dumisgrasya kay Tata Eduardo. Masipag naman pala si Kuya. Ano kaya? Kumusta? Nagdudusok yan. Mga ilang kilo na tong gato? Ilang kilo na yan? 500 siguro. 500. Naganganga ka rin? Naganganga ka rin? Mama? O sige, kawin niyo ano lang. Ikaw po yung tatay? Ano pong nangyari doon? Bakit? Ano nagkaganon? Araw mo kaya kami sumaoy. Tapos pag uli mi, ano po nangyari na pinakapudan kami sumaoy. Pag uli mi nga yung nangyari ng kinastan na kung nga ni Ili. Hindi na kung nangyari. Masipag naman pala, no? Ha? Naramit naman na kung naman sa doktor. Pero ngayon okay na siya. Naramit mo sumaoy. Okay ka na, kuya? Okay ka na? Nakatulog siya kagabi, day. Sige, sana Dapat mag-inom ka lang gamot. Wala na siyang gamot? Wala ka ng gamot? Bulong, mayo ka ng bulong? Wala ka na, kusap na bumagay siya. Okay na siya, ano? Di pa ano tayo, anong balak mo dyan? Ano na lang, asikasuhin niyo na lang si Tata Idi, ano? Kami mga kaso niya. Huwag mo na lang pabayaan, ano? Kasi nagulat ako kaya nakapunta kami dito. Dahil yun na nga nangyari kay Tata Idi. Daw bang tigadaraan mi nila tayo. Kada yung mga tahiro. Hirap mo yan. Pagulo na, tiga akong tiglagang sa yung bagol doon. Tiga akong kuman pa, hindi naman makalakaw. Sa baon na lang nag-uulo. Kawa naman, ano? Oh, pang dagdag niya sa ano. Pang ulam-ulam ano. Yan, kasi yan na lang natira. Nag-arkila kami ng bangka. Ano, Jo? Ayan. Masipag naman pala si ano. Anong pangalan, kuya? Anong pangalan mo? Ano da? Richard. Richard. Gwapo naman pati, oh. Artistahin. Masipag pati, ano? Abot ng ano niya. Dami nito, mga ilang kilo kaya to? Idadasik-dasik pa, ano? Sipag naman, no? Pigibon tit. Kaso ganyan, tayo, hindi pwedeng ano yan, yung napapagod ng gusto. Kasi meron akong ano, hindi pwede siya matapagod. Yung tamang ano lang. Ano kaya, wag mo nang gawin ulit yon kay Tata Eduardo? Ano bang nangyari doon? Na ano mo lang, narinig mo lang yung boses niya?
Ayan. Basta ano lang, huwag tayo masyadong pa ano sa naririnig natin ano. Alam ko may narinig ka eh. Kaya ginibo mo kay Tatay Eduardo ano. Siguro. Dayman. Pero okay ka na ngayon. Matulog ka rin minsan ano. Oh, sige. Huwag na lang ulitin na, basta okay na kay Tatay Eduardo. Oh, sige. Bye-bye. Sige, Jo. Bye. Maigdi na kami duman. Huwag mo madali sa palangga mo. Ha? Babay na. Ano? Ingap, nakusap po natin yung gumawa ng masama kay Tatay Eduardo. Talagang may ano po siya. May something. May ano rin sa pag-iisip na kausap natin. Ayan. Sana wag na niyang ulitin. Kasi may mga babae, may bata po dito na ano, yung kung pag inabot siya ng sumpong, ay di natin alam po anong pwede pa niya magagawa, mga kalingap. Ayan, ang ganda po yung lugar dito. Ayan, ito yung pinakalugar. Ayan, sana gumaling agad si Tatay Eduardo para makabalik ha. So gusto po mag-sponsor ng bangka ni Tatay Eduardo para hanap buhay niya. Kasi sulo na lang po siya sa buhay. Ayan, maraming salamat na lang po in advance po sa inyo. Ayan, salamat po. Ayan, shout out Tita Cora, Tito Clem at sa lahat ng ating sponsors, organic sponsors. Yan. Quarantine Boys. Ayan, Sagap TV. Oh, ayan si Gibrad oh. Ayan. Oh, yung dalawa. Ayan. Oh, Nax TV. Pangyaw TV. Tara, let's go. Bye-bye. Yan sabi, kahit huwag kayong mawawala. Ang sabi natin ko dito. Paalam! Ano?